Makarami. Ano yung makarami? Maraming pasahero. Ayun siya. Okay mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. Nakita ko yung binablog ko dati mga tupay. Nangingi sa akin ng pagkain mga tupay. Pili ka dyan ng pagkain. Ayan, nabalag ko na siya dati mga tupay at binigyan na natin ng pagkain at nangingi naman sa akin ngayon. Ayan, gusto mo yan? Kanin. Ayan, dalawang kanin. Dalawahin mo na yung ulam. Ayan, anong gusto mong ulam dyan? Sa anak mo? Yan, Yan lang? Okay. Soft drinks. water. Tubig. Dala ka nila ng tubig, ito, malaki. Oh. Walang malamig. Ilagay mo nga ng ano, plastic. Tubig, malamig. Malaki. Oh, ito para may ba yung tubig. Ganito kalaki. Ayan mga tupay. Yan sa anak mo. Magkano lahat? Kalate. Ha? Nag-video lang to. Siya ba tubig? Ay, nasa vlog ko shit. Ay! Takot siya. Ba't ka matakot para makita ka sa anak mo? Ito tubig. Tubig mga tupay. Saan ko kayong inihatid para kakain kayo? Diyan lang sa ano. Ha? Diyan sa ano kanina. Sige, doon kita ihatid. Ibalik kita doon. Okay, magkano? Bayaran ko muna. 155. 155. Nadaanan ko na-vlog ko na to dati. Okay na? Okay na yan? May discount pa ako mga tupay. Salamat ha. Okay mga tupay, ibalik ko na sila doon sa kung saan shoot ko sila nakita mga tupay. At ito pala yung anak niya. Hello! Ayun na. Nagutom ka na be? Nagutom na ikaw? Yan. Okay mga tupay, hatid ko muna to doon sa kung saan ko sila nakikita mga tupay. Okay mga tupay, yung anak mo. Bakit? Ayan. Vlogger daw. Mga kasama mo? Dong? Ha? Kasama mo? Kumakain din kayo Ayo, natandaan ko kayo nung sa ito. Oo. Kumusta na? Kumusta ka? Ikaw? Ha? Yan na lang kuya. Okay, kumain din kayo. Hindi lang ko ng pagkain Yan. Okay, marami pala sila dito mga. Hindi, anak niya din. Ha? Anak niya. Anak mo? Maliit. Yung maliit, nakahubad Bawal sa vlog natin pag Ay, nakahubad. dapat sila pati yung bag. Pwede yan, basta wag lang yung malaking buto. Ganun ba? Bawal. Mga malalaking katulad natin, bawal yung mga nakabot. Pero yung mga ganyan mga bata yan. Ano, okay na? Iwanan na kita. Hello, be. Oo, buti nakita kita. Nung nakarang araw na binalik kita doon sa pwesto mo, wala ka na doon Ha? Okay. Buti tinawag mo ako habang di kita mawiding hituan kanina kasi may pasero ko Oo. Yan mo kami. Ay, oo nga doon sa sa mayroon ng Koreano dati. Naalala ko na. Ikaw pala yun, te? Paano? Kain ka na? Salamat Oo. Saan na pala yung asawa mo? Hindi na talaga kayo nagkabalikan? Hindi ko makita Wala na, hindi na. Yung anak mo, hindi naman niya binisita. Ha? Ito yung mga kalakal nyo. Ayoko na sumali sa vlog na yan. Puta, siniraan ako dyan. Bakit? Ano rin mo vlog ko? Sabi-sabi ng iba? Ito, na-vlog ko na to dati.
napasama na to sa vlog ko eh. Tinawag ako kanina, may pasahero ako, hindi ko siya inintuhan kasi may pasahero ako. Kaya binalikan ko, nanghingi sa akin ng pagkain niya. Binigyan ko ng pagkain. Yun. Mano? Iwanan na kita. Ha? Magkikita na lang tayo sa susunod. Hello, be. Ano kami? Pinag kami? No? Goto kayo ba? Piniraan kami? Iba yun siya, iba rin ako. Kaya baka may 10 kayo yan, bila pa sa tamol. Ha? Dapat din muna na naniniwala sa sabi-sabi. Kami 10 nga, bila pa sa tamol. Bakit? Kaya tulo eh. Masakit ulo mo? Bibili ka ng gamot? Okay. Hindi lang. Ito. Salamat siya. Sige, salamat ha. Basta ingat lang, wag lang gumawa ng kalukuhan ha. Yan. Oo, wag kang gumawa ng kalukuhan, lalo pa mapapat naman buhay natin pag sama pa yung anak mo. Ha? Huwag lang daw manghingi, ay huwag lang daw magnakaw. Ayun, wag kang magnakaw talaga. Yan ang katwiran namin lahat dito. Di bali manghingi, huwag lang manghingi. Pero nangihingi naman talaga, di nagnanakaw. Nangihingi naman talaga, di naman nagnanakaw. Oo. Yan tama. Okay na yung okay na yung manghingi, wag lang magnakaw, no? Tama yung sinasabi mo. Mga dalili namin, at may mga pangarap pa kami sa mga anak namin. Tama yan. Kaya namin yung loob ng kulungan, dalas na. kami, wag Ha? Dalas na! Bakit galing ka magulungan? Bumira ka, Hindi ba ako nakilala? Grabe. Dahil mangingi tayo, wag lang mamalimot. Saan kulungan? Yung siyempre kaya galing kami sa kulungan, may ginawa kami katarantaduhan dati, di ba? Pero dati yun. Dati yun, siyempre, kaya nga Pero- nagbago kami, ayaw na namin bumalik sa kulungan. Pero ngayon, bago na. Ayaw na. Tama Kaya yan. nga ayaw namin bumalik ng kulungan eh. Kasi na-experience mo na. Experience. Ayaw. Mahirap nga ba talaga? Mahirap. Di wag na talaga kayo mabalik doon. Pagkarayod sa loob ng kulungan, patay ka talaga, patay kang patay. Kaya ng mga kalalaki yan, nagkakarahit yan doon sa bahay nila. Kaya wag ka na talagang babalik doon. May anak ka na, may anak ka na, di ba? Sikasuhin mo na lang yung anak mo. Dahil mamalimos kami, wag lang mangingi. Tama. Wala naman masama doon, di ba? Wala naman masama doon. Paano? Iwanan ko na kayo. Idong. Thank you. Kaya sana makarami. Ano yung makarami? Maraming pasahero. Ayun siya. Sana makarami yan. Salamat. May 50. May medyo ginanahan ako eh. Bigay na. Pagbilin diaper. Oo nga pala no, walang diaper na baby mo. Ano ba? Ano pa no? Ito, 50. Sige, salamat ha. Sige po. Magpakabait ka ha. Huwag na magnakaw para hindi na mabalik sa kulungan. Mahirap makulong. Mahirap na. Paano? Alis na ako. Bibiyahe pa ko. Salamat po. Hello bebe, bye-bye bebe. Okay, bye-bye. Bye-bye, kita-kita lang tayo. Sunod. Makarami kuya, sana makarami. Sana makarami ng views para makasahod tayo. Sige na, bye-bye. 50. Bye-bye dong. Sige mga tupay, hinatid ko na yon si... Ano nga pala pangalan mo ba yun? Nakalimutan ko eh. Bernard. Ha? Bernard, nga pala. Kay Bernard. Kaya na-vlog ko na yung dati mga tupay at ngayon nakita naman kami ulit. Kaya yun, naghingi sa akin siya ng pangtanghalian dahil nag-open na daw siya. Yung binilihan natin. At dito naman yung mga kasama niya mga tupay. At siyempre mga tupay, sige, siyempre pa-like at comment na lang din. At sana may-share ninyo para marami na tayong views. Para tuloy-tuloy pa ang ating pag-vlog at pagtulong sa ating kapwa mahirap mga tupay. Bernard, bye-bye.